Hi guys, mahilig ba kayong kumain ng pasta salad? So ganito lang guys, kadali ang gumawa ng pasta salad. Bali ilagay lang muna natin ang pasta sa bowl at pagkatapos noon ay lagyan lang natin yan ng ham, tomato, bell pepper, cucumber, onion, at syempre ang ating dressing. Ayan. So, bali ang gagawin natin ay pagsasama-samahin lang natin yan. At wag nating kalimutan ang salt and pepper to taste. At syempre ang ating dressing. At pagkatapos ay halu-haluin lang natin yan. At makalipas lang ang ilang minuto, syempre ready na ang ating pasta salad.